Hello mga friends! So, welcome to another vlog. For today, mag-unbox po ako ngayon ng aking in-order sa Shopee. Ito yung 26 cm ring light. So, pero bago po ang lahat, flex ko muna yung aking headband. Ganda, di ba? Huwag kayo sa puting buhok ko tumingin sa headband. Ang ganda ng kulay. Nakita ko lang to doon sa tabi-tabi, sa malapit sa palengke. Actually, sa palengke talaga siya. And ito, may kasama face mask. So, maganda naman siya kasi meron pwede mo siyang lagyan ng filter sa loob. Tapos, saka mo ito ipatong. Stylish. Mura lang siya. I suggest, bumili po kayo dun sa mga nagtitinda sa palengke, yung mga nasa sidewalk lang. Tapos, kapag meron kayong mga friends or relatives na nag-aalok sa inyo online, dun po kayo bumili. Kasi, katulad ngayon, di ba, mahirap po ang sitwasyon natin ngayon dahil sa pandemic. So, yung binibili nyo sa kanila, malaking tulong na yun para sa kanila. So, mag-unbox na tayo. Pero bago ang lahat, magko-comment muna ako. Actually, first time ko po itong umorder sa Shopee. Usually talaga, sa Lazada po ako umorder. Trinay ko lang sa Shopee kasi meron ako nakitang magandang ring light. Doon ko nakita sa Shopee. Naghahanap ako sa Lazada kung may parehas na ring light na ganun. Pero wala akong makita. Kaya I decided mag-create ng account sa Shopee at doon bumili. Una, magko-comment muna ako. Kasi napansin ko, sa Shopee, ito na siya kagad. Kung mapapansin na yan. So, nakatili sticker. Tapos kita nyo, may ano pa, di ba? Parang pura-pura na, parang nabasa yung sticker niya. Sa Lazada kasi, i-compare ko lang, naka-bubble wrap din naman yung item, pero meron pa siyang plastic. Kung aware kayo dun sa plastic ni Lazada, yung kulay blue, tapos may tatak na Lazada. Ayun, meron pa silang plastic na gano'n. Para hindi rin kita yung item na binili nyo. Unlike dito sa Shopee, kitang-kita mo kagad yung item na binili mo. Hindi sa sinisiraan mo si Shopee. Ano lang to, parang review ko lang, nako-compare ko lang siya. Next, okay naman yung bubble wrap niya. Mukhang safe naman. So, sana safe yung loob. Buksan na natin. A few moments later. And bago sa lahat, syempre, dahil galing tong delivery, kailangan nyo muna siyang i-disinfect para safe tayo mga friends. Yan. Yan. Tapos, and buksan na natin. Kunin ko lang yung bulletin. By the way, ito po ay nakuha ko sa Shopee. Ang price niya, original price niya is 499. Pero, parang may discount siya, naging 452 na lang. Tapos, merong shipping fee discount din na meron ako na purchase na voucher para 80 pesos. So, parang binayaran ko na lang siya at 372 pesos. Yan. So, buksan na natin. Much later. Nga pala, ang sabi dito, kaya ko ito nagustuhan kasi 11 levels of brightness daw siya. So, ito yun. Oh, wait lang. Tanggalin ko muna sa plastic. Ayan. Ayan siya. Ayan. So, ang checkin na lang natin is kung umiilaw siya. Sana umiilaw. Anong kasama niya? Meron siya kasama phone holder. Tapos, ano to? Parang ball. Pang-adjust. Ay, pang-adjust. Or para sa stand to. Actually,
Yung ito pala, ring light lang. Hindi na ako bumili ng stand kasi nakabili na ako ng stand. Diba? Kung napanood niyo yung vlog ko previously, nag-vlog ako ng mga vlogging accessories. So, ito yung para umiikot-ikot siya. So, try na natin. Paanda rin. 12 seconds later. By the way, guys, napansin ko pala, ano siya, USB, kita nyo ba? USB type yung saksakan niya. Akala ko kasi yung sinasaksak na lang, pero USB siya. Yan. So, kailangan gamitan nyo siya yung saksakan nyo ng cellphone. Doon nyo siya isasaksak. So, try natin. A few inches later. Ayan. So, ito na po. Sinaksak ko na. So, pakita ko muna. Meron siyang button na on and off. Tapos, may minus sign. Tapos, ito. Feeling ko ito yung pagpapalit ng kulay. Tapos, ito yung plus sign. So, try natin. I-on ko muna siya. Tara! Yun yung pinakamalakas. Todo ko muna. Ganda. Ganda ka mo. Diba? Ang lakas na. Hinaan natin. Pwede ko ito yung todo. So, tingnan natin. Tingnan nyo. Pipindutin ko yung pagpabawas. Tignan natin yung 11 talaga siya. So, game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lang yun. Okay, naman 11. Anyway, pwede na rin, diba? Tapos, ito yung taasan ko lang ng konti. Ayan. So, ito yung parang white niya. Meron siya ibang kulay. Oh, tara, yellow. Tapos, ayan, magkaparehas sila yellow and white. Ayan na pala. Okay. Anong effect? Tingnan natin. Wait. Oh. Ganda. Ganda ko ba? Ito yung yellow and white. Tapos ito yung white. Tignan natin yung pinakamalakas niya. Kita ba force ko? Ayan. So, natuwa naman ako sa kanya. Ayan, so ito, level 3. Mukhang maganda naman, di ba? Kita ba yung mukha ko? So, tatry ko muna ito i-set up using the stand. Tignan natin kung maganda yung effect kapag nandun na siya malapit sa camera. Okay, wait! 5 minutes later. So, ayan. Na-set up na po yung ring light sa stand. So, ito po ngayon, yan, yung wala pang ring light. Ito po yung meron na. Tara! Ganda! Liwanag! Diba? Kitang-kita na yung mga, mga pores ba? So, pag ibang kulay, yan. Ito pa yung isa. Yan. So, all in all, satisfied naman ako dun sa nabili ko kasi maganda siya at walang sira. Yun yung pinaka-importante sa lahat. So, mga friends, dito po nagtatapos ang aking vlog for today. And, bago ko po tapusin ang aking vlog, gusto ko munang batiin ang mga nagpapa-shoutout na aking mga ka-office mate. Ayan, una si Jane. Batiin ko na rin
Yung iba kong mga katimid, si Biu, si Gina, Kat, and Joy. Hello! And, ayun, yung nag-comment sa last vlog ko, si Bianca Crystal Ross. Hi, B! Tapos, si ating Marlene Abaya. Hi, ate Marlene! Kay Nelson Lopez. Hello po! And kay Jessica Ramirez, yung kasama ko sa Korea, nung nag-Korea kami. Hi, babe! And kay Melanie Javier. Ito yung kasama ang classmate ko ng high school na nasa Singapore na. And nakita kami doon nung nag-visit ako doon sa Singapore. So, hello sa inyo lahat! That's all for today. And see you on my next vlog. Bye! And, bago ko pala tapusin, munti ko na makalimutan ang aking palang videographer for today, ang aking anak na si Andre! Ayan, thank you sa kanya. Sabi niya siya daw mag-e-edit ng video. So, eto totoo na. Babay na talaga. Bye mga friends! Till next vlog!